What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So yun nga no mga bigan, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang gas consumption ng aking current setup. Alright, so bago ang lahat mga bigan, sa mga hindi po nakakaalam, tayo po ay nagre-review ng mga iba't ibang parts and accessories at chine-check natin, nire-review natin at ginagawa natin ng video yung performance niya in terms of gas consumption, arangkada, and top speed. Chine-check din natin kung gaano sila katibay. Alright, so kung gusto nyo makakita ng mga ganong usapan, wag na mag-atubiling mag-subscribe. Alright? So ngayon mga bigan, gas consumption tayo at ang current setup natin mga bigan ay speed tuner. So ano ba yung speed tuner? Ito yung gawa ni Boss Mickey Mazzo. So sa mga hindi nakakakalala sa kanya, i-search nyo na lang po kung sino siya. Alright? Ang nakalagay po sa akin ay speed tuner pulley set, and then yung speed tuner wing bell, and then meron din tayong 11 grams fly ball, meron din tayong 1,500 na RPM sa center spring at sa clutch spring. Alright, so ganun kataas yung RPM ng ating center spring. So kung gas consumption na pag-uusapan mga bigan, di ba ang ine-expect natin kapag ganitong high RPM na center spring at clutch spring malakas sa gas consumption. Pero ano nga ba yung nakuha natin? So check natin. Dalawa yung ginawa kong test dito sa setup natin ngayon. Isang city drive at isang long ride. Alright? So yung city drive mga bigan, dito lang sa may sa amin at sa ibang part ng Laguna. Basta city by city nag-drive tayo. And then long ride mga bigan, tinry natin siya sa mas malalayong lugar at mas matagalang biyahe. Alright? So unahin natin mga bigan is yung city drive. So ang city drive natin mga bigan ay yung speedometer reading natin mga bigan bago tayo magpa full tank ay 867.1 km. Alright? So nung naging empty tayo, ang naging distance travel natin or yung odo ay 1,070.4. So kung i-compute natin yung mga bigan, 1,070.4 minus 867.1 ay 203.3. So para makuha natin yung gas consumption niya, i-divide natin siya sa fuel capacity ng ating MIUI 125. So 203.3 divided by 4.2. So ang lumabas sa ating city drive ay 48 km per liter. Alright, so kung i-compare to mga bigan sa mga ibang setup, ito po ay napakatipid na po. Pwedeng ang isang explanation dito mga bigan ay dahil ang speed tuner ay galing po sa stock. Alright, again, minodify lang po ni Sir Mickey Mazzo ang ating mga stock parts para maging racing parts. So baka isa to sa mga dahilan kung bakit matipid ito sa gas. And then, check naman natin yung long drive natin. Yung malayo ang biyahe natin, kung gaano ba kalakas o katipid sa gas itong speed tuner natin. Ang odometer natin bago tayo mag full tank ay 639.2 kilometers. So, nag long ride tayo dyan. Ang naging distance traveled natin or yung odometer reading natin after ma-empty ng ating fuel tank ay 852.5. So again, pag ma-minusin lang natin itong dalawa, 852.5 minus 639.2. So ang lumabas po ay 213.3. So again, i-divide natin to sa fuel capacity ng ating MIUI 125. So 213.3 divided by 4.2. At ang lumabas po ay 50.79 km per liter. So again, matipid pa rin po ang gas consumption natin kung i-compare sa ibang setup. Alright, so kung gusto nyo malaman yung ibang setup, marami na po tayong na-review at i-check nyo na lang po sa mga videos natin yan. So again, ang naging reading natin kapag city driving ay 48 km per liter at kapag long ride naman 50 km per liter. So mga bigan, kung gusto nyo rin maging ganito katipid yung fuel consumption nyo, hindi nyo basta-basta gagayahin yung ating setup. So kung gusto nyo talagang gayahin, kailangan fully maintained din ang inyong mga motor. So ano bang ginagawa ko? Lagi pong bago yung mga parts ng panggilid ko. Alright? Lagi rin po akong nakaantabay sa aking
mga gear oil and engine oil. May effect din kasi sa gas consumption niya, no, mga bigan. Kapag sobrang putik na o madumi na yung inyong engine oil, may hirapan umandar yung engine natin. So, ibig sabihin, mas maraming gas yung kailangan nating gastusin o gamitin para mapaikot ng ayos ang ating engine. So, again, dapat nakantabay tayo sa change oil. And then, nakantabay rin po ako sa aking pagpapatune up at engine refresh. So, kung kayo hindi nyo pa nagagawa yon, maganda na pagawa nyo na yon sa inyong mga motor kasi sobrang apekto yon sa gas consumption natin. Ang ginagawa po sa engine refresh, nililinis po yung ating engine at inaalisan po ng carbon. Humaharang po yon sa mga daanan ng ating gasolina para umandar ng ayos yung ating engine. So, para siyang panikip. So, kung masikip yung daanan ng ating makina, ang mangyayari sa fuel natin, hindi rin po ganoon kaganda yung fuel combustion. So, kung kayo hindi nyo pa napapagawa yung engine refresh, pagawa nyo na para mas tumipid din po kayo sa gas consumption. And then, yung riding style ko, yung riding preference ko, hindi po ako mabomba. Alright? Hindi po ako maresing-resing sa daan. Alright? So, takbong pogi lang tayo mga bigan. Kaya, ganito katipid yung ating gas consumption. Alright? Pero, maganda pa rin ang kinalabasan dahil imagine, naka-high RPM center spring and clutch spring tayo na 1,500. Alright? So, kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yan eh. Girl, just let your head down. Let's paint the whole town. Life is our playground. Yay. I'm not a kid no more, so I must open doors and make you feel like the lady you are. My mama raised me to be classy, not flashy. I'm happy to please you, though I can tell that's not what you're used to. They say chivalry is dead. Go let a real man pick up the slack and treat you with respect. And you don't have to love me, love me. Don't have to love me, love me. Just 'cause I'm a gentleman don't mean I ain't taking you to bed.